So, buksan nyo yung iTunes nyo, and then, kailangan mag-download kayo ng kanta ni Kim Chiu, and then kopyahin nyo sa iTunes library nyo. So, make sure na nandun siya. Ito po. So, make sure na nandyan po yung phone nyo. Nakasaksak po yung iPhone nyo. So, ang first step po ay napili nyo na yung kanta. So, ang gagawin nyo, right-click po. Right-click. And then, pumunta po kayo sa Song Info. Ito, Song Info. And then, click nyo lang po yan. And then, punta po kayo sa Options. Ito po. And then, makikita nyo mayroon timer dito. Start time, stop time. So, ang gagawin nyo po, i-edit nyo po, burahin nyo po ito. Itong numbers na to. Yan. Gawin nyo po siyang 30 seconds. So, 30 para po tatakbo yung ringtone nyo 30 second stop time. So, start kayo ng 0. Ito po yung start. Click nyo po siya. Check nyo po siya, yung check box. And stop box. So, 30 seconds po tatakbo yung kanta sa cellphone nyo. So, yan po. Check the start, check the stop. 0, 0, 0. And then 0, 30 seconds. And then after that, okay niya po siya. And then, matapos yung okay, pumunta po kayo sa file. Ito po, sa left side nyo, file. And then, makikita nyo po sa baba, convert. So, convert. And then, meron po sa right side, convert AAC version. Ito po, convert AAC version. So, click nyo po siya. And then, may makikita po kayo na, yun po, edit na po ito. Kim Chiu bawal lumabas. Ito po, i-highlight ko po. Yan po yung nag-create nyo na 30 seconds na ringtone. And then, right-click nyo po yan, yung na-create po niya. Right-click. And then, show in Windows Explorer po. Ito po, show in Windows Explorer. So, click nyo po ito, show in Windows Explorer. And, tapos makikita nyo po yung Kim Chiu nag-create nyo sa iTunes na ringtone. Ito po, pupunta po sa ibang Windows. Yan po, nakikita nyo po. And then, ang gagawin nyo po dito, right-click nyo po ulit, right-click. And then, copy. Copy nyo po, copy. And then, paste nyo po siya. Pwede nyo na po itong i-resize. I-resize nyo po yung, huwag nyo muna i-close yung iTunes nyo, resize lang po. And then, punta po kayo sa desktop nyo. And then, right-click. Paste. So, yan po. So, meron na kayong Kim Chiu Performs Bawal Lumabas, LIB, M4A. Makikita nyo po, M4A po ang file name niya. So, ang gagawin nyo po dyan, magre-rename po kayo. I-rename nyo po yan. Pero bago nyo po i-rename, pumunta po muna kayo sa iTunes library nyo, iTunes window. And then, yung na-create nyo pong ringtone kanina, burahin nyo po muna yan para po hindi magkaroon ng conflict kapag kinlik nyo siya mamaya. Okay? Buburahin po natin itong na-create na kanta sa iTunes kanina nung pag-umpisa natin. So, delete from library po.
Okay, delete from library. Yung na-create po na ringtone na. Okay, are you sure you want to delete selected song? Yes, opo, delete song. And then do you want to move this selected song to the recycle bin? Move to recycle bin po. And move to recycle bin. And then, now, i-minimize yung windows nyo ng iTunes. Minimize. And then, pumunta po kayo kanina dito. Ito po yung sinasabi natin, i-rename natin ng song na na-create natin, yung ringtone na na-create natin sa iTunes. Rename po natin, right-click. Okay? Ano yung gagawin? Right-click. Rename. Yun po, makikita nyo, rename. Oh, rename. And then, ito pong M or A, gawin nyo po yung A na R. So, R. So, naka-desktop po ako. Sa desktop nyo lang po mape-perform yung lahat. So, M4R na po. M po, makikita nyo yung arrow ko. Sundan nyo po yung arrow, yung pointer ko. M4AR. And then, enter po. Enter nyo sa PC nyo. Enter. Ayan, ito magtatanong if you change the file name. Are you sure you want to change? Yes po. Yes nyo lang yan. Yes. Okay. Do you want to rename KG Purpose Bawalobas? Yes lang po yan. No. M4R dapat po ang magiging extension ni file name niya. Okay? Yes. So, na-rename po natin M4AR. So, next po, now ready na tayo. So, connect nyo lang po yung cellphone nyo. Connect lang po nyo uli yung cellphone nyo sa iTunes. Open nyo uli yung iTunes nyo. Huwag nyo siya isasara habang nasa process kayo ng paggawa ng ringtone. Kahit anong kanta po, pwede nyo gawing ringtone. Yan. Tulad nito, may mga Britney Spears ako dyan. Pero ang pinili po natin ngayon yung Kim Chu. Pwede po natin any song. Pwede nyo pong gawing ringtone para sa inyong mga iPhones devices. Okay? Update lang po dapat yung iTunes nyo. Okay? Sa PC nyo or sa Mac. So, ito na po. Ititingnan po natin. Ito po yung mobile phone ko. Click po natin yung tones. Ito po, tones. Ayan. Meron na po siyang dati. So, pwede po ko pa rin pong copyin siya. So, nakreate ko na po yan na kanina pa. Pero pwede po magdoble yan. Replace. So, click nyo po yung tones. Ito po yung device, diba? Ito po yung mobile phone nyo. Ito po yung Apple nyo. So, yung inside ng mobile phone nyo, kung ano yung mga laman. So, tingnan natin kung may laman ilang tones. Okay po, meron akong isa. Na-create ko na po siya kanina. Pero, as tutorial, pinakita ko rin po sa inyo. So, tones, meron po. Tapos, i-minimize nyo lang po yung windows ng iTunes nyo. Ayan. Kailangan po nakaganyan. Minimize nyo lang po yan. And then, kunin nyo po ito yung kunin nyo po yan. Kim Chu. Bawal lumabas. Click nyo lang po yan na mouse nyo. Click nyo po. I-drag nyo po dito. So, atakin nyo po. Papunta sa iTunes Windows nyo. Ayan, nakikita nyo po. Ayan. I-atakin nyo lang po yung hatak. Huwag yung bibitawan yung mouse nyo. And then, baba nyo lang. Okay. Meron na po siya kasi kanina. So, mapakita ko po. Tatanggalin ko po ito. Edit. Remove, delete from library na. Song delete from library. And delete. So, delete ko.
So, ito yung ilalagay ko yung ginawa natin. Okay? Ayan. Ayun. Pumasok na siya. Kim Chuper Pons Power lumabas. So, pakinggan natin kung sa classroom may batas, bawal lumabas. okay na po, na-create na siya. Okay, ganito po ang gawin nyo para malaman nyo kung pumasok po ba ang ringtone na inyong ginawa sa inyong mga Apple devices o Apple cellphone galing sa iTunes. Ito po, settings, and then after settings, sounds. Sa sounds po makikita nyo yung pong ringtone. Ito po, ringtone. Ayan, ringtone. Sa Ayan. classroom